again. And this is Jelan. And welcome back to our channel! So for today's video mga sarap-sana, nandito tayo ngayon sa Kainggit Beach Resort. Resort din? basta kayo na yung nabutado, Kainggit Beach Restaurant, Seafood Grills, blah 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 blah, something yan. So, amo mga itur ani, and katong mga taga-Tagbilaran sa city Kalingaw sa una, sure ko nga makarelate mo or makahinumdum mo sa mga kaagi ari sa Kainggit, di ba? Anong Kainggit nyo? Yes. So, itur mo na mo kay sure jud ko. Sure me. Nga gimingaw na mo. So, let's go. So, ayun mga sunog sana, pupunta na tayo dun sa beach mismo. So, ito yung daanan na papunta doon. So, hindi ako nag-wear na mask kasi walang namang tao na nakapaligid sa akin. So, ito yung mask ko. Susot ko lang to later pag marami ng tao. So, let's go mga sunog sana. I'm so excited na bumalik dito sa Kainggit Beach kasi when was the last time? Hindi ko na maalala kung kailan yung pumunta dito sa Kainggit Beach. So, now let's go. And so, ano kami ni Sanu? Naya ako sa maraming tao. So, noon, according to my research nga, maraming mga artista na pumupunta dito. Like for example, Nora Honor, yung singer na si Eddie Peregrina. So, pumunta sila dito sa Kainggit Beach. So, famous itong Kainggit Beach sa mga tao na nandito nakatira sa syudad, sa Tagbilaran. Sa ibang mga lugar, hindi kilala yung Kainggit Beach. So, ipapakita namin sa inyo mga sanay yung mga seafoods na binibenta nila dito and also the place. So, itong Kainggit Beach is near lang po ito sa Pantalan or Pier dito sa Tagbilaran City. So, also, sa other side dari sa Kainggit Beach mga sana, you can see this one kanang basta kay marag sa research na ito, cove something nga na marag may quad ba ka nga bato. So, pwede ra ka magstay ani, mag-chill, tuba sa dagat. Diyan na basta white sand gihapon si Joe tawa. So, nice gihapon si Joe anja. Nice pa siya makamakari kay nang lawom-lawom bitaw sa Joe. So, pwede ra di ka makalawin-lawin. Pero kami di balik ko, baylisan lagi. So, maganda dito mag-chill. Bumili ka ng mga tuba doon. May mga tinda doon sa mga tuba-tuba. And then, again, you can chill with your friends or family here. And, hindi siya mainit kasi meron siyang yung bato, parang cove. Cove pa yung tawag nila. Ganun. Basta something na ganyan. Ano siya? Kudya ni siya, sir. Tag 50 ang sir, ani niya. Kani gusok po ni. Tag 50 po ni siya. Kani lukot. 50 po na siya. Kani 25. Lato ni siya. Kamuti, tag 25 ang tuhog. Niluan pa ni siya niya. Tag 25 ang serve. Ani. Yato pa ni kuhaan og kanang kuhaan mga gamot. Mga hinlo na niya. Hugasan pa. Timplahan. Ano siya. Sige po, 50 mo ha. So, ari mga sunod sana. Kanang gusto mo magtagay-tagay. Sana yung mga tuba ari. Diba? Nice ka, Jo. Mga nagitawag si Jo sa Bohol kanang coconut wine o English char. Pero sa mga tuba ni si Jaday. Bahalina. Bahalina din nila. Pero tamis din sa ka, Jo. Lamin sa Paris sa 50. Pangmukos, karning baboy, kinilaw rokos, kinilaw isda, sinubang isda. Dami kayo. So, kana, mulmol, sungan, bukito. Dami na siya. Labas kayo. So, dito sa Kainggit Beach, mga sadang-sana, kung nagugutom na kayo magligo-ligo dito sa dagat, so hindi niyo yan problemahin kasi marami mga seafoods or mga pagkain dito. Like for example, may inihaw na baboy, may mga kinilaw na pusit, may bat na kinilaw, may mga guso, may mga lukot and everything and so on. And then, meron din mga kamote. So, kamote, maganda to kapag naliligo ka ng dagat or yung saging, ito sila sa ginamos, lamin na kadyo. And then, may bahaw kayo ng pagkain. So, pwede naman kayo magdala ng pagkain yung mga sunod-sana para makatipid naman kayo. And, free lang dito sa Kainggit Beach. Wala siyang entrance fee. So, pwede na kayo pumunta dito at magdala ng mga pagkain para sure bull talaga na mabubusog kayo. Jelan, dara din Jelan. So, mo ni sa mga okay. Ay, sukate? Ay, suka? So, lamig din sa kadyon. So, makinamot kami mga sunod sa layan. Basta maligo. Basta maligo ka ng dagat, dapat kamayin mo na. Masarap yung kinamay. Kinamay. So, nandito pala si Kuya J Vlogs. Oh! So, kami lang ang nagpunta dito mga sunod na kasi yung iba namin ka-team fighter. Shout out to Team Fighter. Yes, team fighter. Busy sila. Oh, di ba? Live show na namin sound effects. Guys, third well to third well. Ikatulong ligid ko na siya.
So, na-miss din na ba ako pumunta dito sa Kainggit Beach, mga tulugsa na. Gay-gay sa dyan, pero kada to, nagpangurog, nakakanin, nakasikod sa tayo. Kinilang nukos. Kinilang nukos. Lato. Kamote. Tagalog. Salamat, sir. Thank you. Kayo. Magamote ako, guys. Magamote ako kay para umakautot ko baho kadyo. Yo po nila. So, hindi na kami maliligo dito kasi hindi kami Kinilang pusit. hindi kami nagdala ng ano, edisan. Masarap yung ano, yung mais. Shout out kung Simon Carl Vlog, Tats Vlog, Ray Adonis Vlog. With Ryan Paring solo? Jay Galindes Vlog. and Garcia Vlog. Paring flat? Galing Vlog. Masarap dito guys pag mag-chill kayo with your friends. Family. Ngayon lang ako nakapunta dito balik. Aw, ulit. Aw. So kani si Jam mga sanagsana at baka rin sila sa Carlao Island. Mas maraming tao dito pag weekend. Domingo. Tapos araw-araw dito may mga nagtitinda pagkain. So, na mga sinisana, magpalipad kami ng drone. So, hopefully, hindi siya uulan. So, yun na nga. Ito yung view. Tapos, again, ito yung Kainggit Beach. Yan. So, later, papakita namin yung sa aerial shot. And then, dun sa kabila na yon yung isla dyan. Yan yung Panglao Island. Where you can find the famous beautiful beaches there. And then, there, on that side, mao na si ag Cebu. So, I don't know kung anong parte ng Cebu yan. Basta, yan ay Cebu. And then, doon din, on the left-hand side, doon, makikita nyo rin yung pier. Dungguanan ng barko. So, yan na nga. And then, yeah. This is Kainggit. Then, makabili ka rin ng ice cream kay nanay doon. Shout out kay nanay. Ano mga tudag sana? Jelan. Brownie.
That's all for today mga Sunsana. So we hope na na-enjoy kayo sa video namin. And if you like this video, kindly click the like button. And also if you haven't subscribed yet to our channel, so kindly click the subscribe button and also hit the notification bell para updated kayo sa susunod naming video. And that's all for today kasi umuulan na dito. Bye!